Dito tayo sa labas. Nag-i-snowstorm po dito sa ngayon. Ayan. Ow! Punta ako doon at tinatawag ako ng aking friend. Tapat po namin ay school. There! Magbibideo! Hi, Ate Belen. Kamusta? I miss you too. Suplada ka na ngayon. Di ka na dumadaan sa amin. Tumagaan ako sa'yo, tumatawag ako sa'yo. Say hi to my vlog. Hello! You're vlogging your bakery. What bakery? Nabibideo Kamusta? ako. Sa Remy. Andiyan sa bahay. Sabi mo kay Remy, kinakamusta ka mo? Okay naman si Kuya Noy doon pa rin sa Sheridan Mall. Oo, Tapos sinabi ko, ano ko ngayon doon sa ano niya, sa post niya, na akin niya. Oo, mismo 31. Tapos pila Ilang degree ba ngayon, te? Wala na yung snow, te. 70. Doon tayo sa likod, te, Belen. No, sige. Ano ko may hinintay labas ako. Okay, sige. No, kay Remy, naman itong So, dyan po kami nakatira, guys, ha? Dyan sa tapat na yan, tapat po kami ng school. Elementary at saka daycare. naman ni Remy siya, kapatid niya siya. Si Ate Belen ay friend ko dito na Pilipina rin. Taga Batangas. Taga Batangas ka, te, di ba? Cuenca? Yeah. Yeah. So, ikot muna ako dito, ate. Sige, sige. Kami siya. Kumana, kamusta? Okay lang siya. Ayan. Hala. Puting-puti, guys. Ito po ang buhay Canada, guys. Lahat puti. Wala ka nang makikitang grass o lupa. Kundi snow. Tiyang. Masarap sanang mag-siso doon. Kaya lang, wala na. Napuno na ng ice yung ano. So dito naglalaro yung mga bata. Pag summer o dinadala ng mga parents, dito naglalaro usually yung mga chikiting nila. Dito kami nagbabalibol minsan o badminton yan, guys. Pero ngayon puno ng snow. Ang lalim ng snow. Aray ko, sakit ng paa ko. Nilalamig na ako. 3 ng suot ko, guys, oh. Pero nilalamig pa rin ako. Ayan. Ayusin ko na yung camera.
Sarap gumawa ng snowman. Feeling bata lang. Ang lambot pa ng ice, guys, oh. Sarap kaya tong kainin. Oh, no, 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 no. Hindi naman. Wala, puno na ako ng snow. Yan guys. Ito yung mga ano nila guys. Maraming pag summer dito guys, maraming tao dito. Yung ngayon wala. Yan yung school ng elementary. Nasa harap ng bahay namin. Tatawid lang. Yan. May mga Pilipinang nagtatrabaho dyan. Mga assistant ng teacher. Hinihingal ako. Hinihingal ako sa kakagapan ko doon. Parang bata lang eh. So, ganito dito guys pag nag-snowstorm. Manipis pa nga to eh. May makapal pa dito. Lalo na nung nasa Alberta kami. Mas lagpas tuhod ang snow doon. Dito sa Toronto, hindi gaano. Medyo manipis pa dito. Ikumpara doon sa Alberta guys. Kasi galing kaming Alberta dati. Grabe ang snow doon. As in, ang lamig. Dito, nakakayanan ko pang lumabas. Pero sa Alberta, Diyos mayo, hindi talaga kaya. Kailangan talagang balot na balot yung katawan ko. Gagawa sana akong snowman, kaya lang wala akong partner. Wala yung asawa ko. Pumasok. Ako, hindi ako pumasok. Tinamad akong pumasok. Pag ganitong panahon guys, nakakatamad pumasok. Gusto ko na lang matulog. Naisipan kong mag-vlog sa snow, kaya ako lumabas ganito para maipakita sa inyo guys kung anong buhay dito sa Canada. Ang lamig-lamig. Naninigas na yung kamay ko. Interviewin ko sana si Ate Bilin. Nandun pa yung teacher. Ay, mamaya-maya. Para malaman nyo rin kung anong mga nagiging experience ng mga Pilipino dito. Ang lamig guys. Tapang ko lang yung mukha ko. Kasi yung gloves ko napuno ng ice. Look at my shoes. Punong-puno na ng yelo. O, libreng yelo. Hindi na kailangan bumili. Masarap sa halo-halo. Para siyang asin guys. Oh. Pinong-pino. Oh. Hindi mo na kailangan kaskasin. Libre na. Kung siyang init dyan sa Pinas, siyang lamig naman dito sa Toronto. Ngayon lang ako lumabas ng ganito na dahil lang sa vlog. Oh, ayan.
Meron tayo dito guys. Ito po ang aming lugar. Ano puno ng snow. Kaya po makatawid. Dahil ako ay okay. Ano tayo? Hindi na nakita yung grass dito sa bahay namin. Puro na snow. Parang snow, grabe. Nakatay sa aming backyard. Grabe, ang kapal ng snow. Ayan, mabuksan yung gate. Ito yung backyard namin. Ito yung likuran ng aming tirahan. Hindi po to aming bahay guys. Nagre-rent lang po kami. Hopefully makabili rin ng bahay. Pag summer guys, garden yan dyan. Ginagawa ng may-ari ng bahay na garden, maliit na garden. Nagtatanim sila ng tomato, lettuce. Pero ngayon wala, hindi natin makita yung small garden ni Manang Remy dahil napuno ng snow. Ba't ba ako nakamas? Wala namang tao. Hindi mo kita ang aking beauty. This is the snow wonderland in Toronto. Ito this ng snowstorm dito. Grabe. Oh. Ang lalim ng snow. Siguro mga 4 inches to.